confession sa inyo, sana maintindihan nyo ako kasi talaga ng mga sakit ang nararamdaman ko. Bumili ako ng Yakult. Nagbigay ako ng 20. Sinuklihan ako ng 8. Sakit sa paramdam. Tangina, 11 lang yun, 11. 11 lang yung Yakult. Sinuklihan ako ng 8. Tangina, sakit sa paramdam. Meron pa. Bumili ako ng pasit canton. Ha? Pasit canton na bigay sa akin, laki ni Beep. Ang putang ina, sakit, sobra. Hindi ko matanggap. Bumili ako ng bigas sa Ingna. Masaya ko, pero ang sakit. Kaya wala. Parang pinagkakaitan na ako ng mundo. May tsura ko, napakagwapo ko. Damn! Tangina. Parang ayoko na magtinda. Uminom ako ng tubig na sobrang lamig. Kasi nauhaw ako. Ang sakit nun, di ba? Utak yan. Utak lang yan. Sakit. Pero happy pa rin ako. Kasi nakita ko yung, pero napasaya ako talaga. Nakita ko yung best friend ko nung ako grade 1. Binayaran na ako ng utang niya. Grade 1 pa ako nun, ha? Kasi tapos kanina bumili ako ng ice candy. Puro candy, walang ice. Ayop na yan. Gusto ko kumain ng simento, pero di ko magawa.